For 1, 2, 3, go. Ayan! Ang ganda. Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my vlog, and bago po ang lahat, thank you so much po sa pagsuporta sa aking channel. Ayan guys, ang gagawin ko pa ngayon ay unboxing. Ayun guys, so bilang isang YouTuber, ang problema natin minsan guys ay lighting. Kaya naisipan kong mag-order sa Shopee ng light stand. Ayan guys, so nag-order ako noong October 18, so dumating po siya ng October 20. Ayun guys, oo nga po, 2 days lang po ang tinagal ng aking in-order sa Shopee. Kaya guys, natutuwa rin ako kasi nga hindi na ako gagamit ng tali at light bulb extension para magkaroon ng magandang lighting sa aking pag-vlog. So, shoutout po sa mga nakaka-relate dyan na gumagamit ng tali at light bulb extension na alam nyo guys, minsan nag-struggle tayo sa pagtatali at pagkakabit kung saan-saan para lang magkaroon ng magandang lighting. At syempre, kaya din ako nag-order guys para magkaroon din ng magandang lighting sa susunod pa na aking mga vlog. So ayun guys, binili ko to ng 1,589 pesos plus yung 360 pesos na shipping fee. So mga ka-Barbie, bala na kayo mag-compute kung magkano yung nagastos ko sa in-order ko sa Shopee. At wala na pong paligoy-ligoy mga ka-Barbie para makapagbigay na rin po ako ng ratings, reviews, at feedbacks kung okay ba or satisfied ba ako sa in-order ko sa Shopee. Ayan. Mag-unboxing na tayo guys! Ayan! So, nasan yung content mga beshi wax? Or, ayan. So, pagdating sa packaging naman guys, wala naman siyang problema kasi naka-bubble wrap siya. Ayan, balot na balot siya guys. At kita mo sa labas guys na hindi na yupi yung box. Ayan. So ayan guys, kitang-kita naman sa labas na wala talagang yupi yung mga box kung ano may nakabox dito sa loob guys. So maganda yung packaging niya.
So, parang kulang po. Ayan, medyo nakadismaya lang guys kasi ayan, kulang siya ng isang ganito. Dami po. 1, 2, 3, go. Ayan. Ang ganda guys. Sobrang ganda po ng nabili kong ano. Pero nga lang nakaka-disappoint lang po sa cover. Ayan, kulang po siya ng cover. Pero hindi na rin masama. So, pero syempre magiging honest tayo sa ating ratings tsaka feedback sa Shopee. And So yun guys, medyo binabawi ko na. Okay na kanina, wala siyang cover. Pero yung, ayan, yung binigay na bulb na isa, so hindi ko siya guys marirecommend sa inyo, yung shop na yun. So medyo, ano siya, may panila. That's all for this video. Ayan, thank you mga ka-Barbie sa pagnood ng aking vlog. Ayan, abangan nyo pa po ang aking next vlog. So, sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking channel. Sa mga bago pa lang po sa aking channel, please click the subscribe button at notification bell para mas ma-notify pa kayo sa aking next na vlog. So, ayan guys, shoutout sa lahat and thank you so much po.